you mm -hmm. And good afternoon, everyone. My name is Kate Dalit, and I will be your moderator for today. And thank you for joining the Stories Behind Beyond Imagination featuring Anito by Jason Paul Lexabana. One of the many virtual events of 2020 Philippine Readers Writers Festival brought to you by National Bookstore with special thanks to Raffles Makati. Before we start, we invite you to shop for books online, www.nationalbookstore.com and the official NBS store on Shopee. You can also shop from NBS branches via chat to shop on Facebook Messenger and text to order through SMS or Viver. As a special offer, you can get 10% off on local bookstores and up to 20% off imported books when you shop online. Promo runs only until today, so click add to cart now and don't forget to check out for we only have limited stocks available. To start with the insightful discussion about how the use of words and images makes storytelling exciting, I'm happy to introduce our guest of speaker for today because he is the writer and filmmaker with a blockbuster film such as Isanda Antula Para Kai Stella, The Day After Valentine's, Just a Stranger, and the frontman of Ninuno Media and author of Anitu. Everyone, please join me in welcoming direct Jason Paul Laksamana. Hello, uh, hello, hello sa mga nanonood ng Philippine Readers and Writers Festival. Um, it's such an honor to be a part of this event because for about a decade, I've always treated myself as a filmmaker. Pero hindi alam siguro na nakararaming tao na writing at reading talaga yung first love ko ever since high school. Um, Ewa ko ba, napasok tayo sa mundo ng pelikula. So, ayun. Uh, okay. Thank ano? you for joining. Yung camera. Thank you for joining, Director Jason, and definitely we are certainly live on Facebook and Shopee. So for our viewers out there, please feel free to send your questions in the comment section. We'll be happy to answer this later during our Q and A. But for now, let us let's begin with the discussion with Direct Jason Palencia. Siyempre. Okay. Um, let play pung slide natin. Keynote po, yung keynote slide natin. So habang hinihintay natin na maload yung keynote presentation, uh, ayun nga, available yung... Meron kasi akong, ano, uh, meron kaming sinimula na comic book series ng Viva Books. So lumabas na yung first issue sa kalagitnaan ng pandemic kung gusto niyo itong bilhin meron sa National Bookstore. Pero meron din sa ano sa sa Shopee no? sa Shopee ng ano ng National Bookstore. Ayun, mo order niyo online. Jam. Ayun. Okay, the title of my talk is Stories Beyond Imagination. Mostly, kung paano kinonceptualize itong comic book series namin na Anito. Um, hindi lang kasi siya as simple as wanting to do a comic book series. Kung baga, ang daming... Simulan natin sa pagiging advocacy, ano ko, advocacy... Ano tawag doon? Advocate na, or cultural worker. So, karamihan kasi ng mga ginagawa kong artworks na hindi pelikula, hindi romance, ay mga media arts like films, music videos, or print na naglalayo na ipromote yung kulturang kapampangan sa mga kabataang kapampangan because we have the feeling na na ano tayo, na detach tayo sa kultura natin. So, ayan, stories beyond imagination. Um, Kilala niyo siguro ako as filmmaker. Ang mga sumikat kong pelikula nung nag-crossover ako sa mainstream film industry ay mga bittersweet romance movies. Sang Daang Tula para kay Stella, The Day After Valentines, uh, and many others na baka hindi nyo napanood pero available sila sa Netflix. And nakilala ako sa mga bittersweet endings ng mga romance movies. Pero before that, gumagawa ako ng mga independent films, usually kapampangan or pampanga yung setting ng mga pelikula ko like Mercury is Mine, Babagwa, you know, all these movies na nag-earn ng certain degree of critical acclaim from critics, film critics. Uh, nakasama sila sa Sili Malaya, Film Festival, Sili Marehiyon, um, ano pa ba? Basta all those festivals. So, it might come as a surprise kung bakit ako biglang naglumipat sa medium ng comics. Pero lingid sa kaalaman ng marami, childhood dream ko actually ang makagawa ng comics uh, or manga na tinatawag natin, di ba? Yung mga parang mukhang anime. Yun yung talaga yung pinapantasya ko nung bata ako kasi lumaki ako sa panahon na sikat yung mga 90s anime na Tagalized, Ghost Fighter, Flame of Freca, and uh, you know, all these anime na pinapalabas madalas sa GMA7 noong kabataan natin, uh, mid-2000s. So, yun talaga yung influensya ko. So, hindi ko rin alam kung paano ako napunta sa romance. Kung baga, tingin-treat ko ang paggawa ng mga romance movies as parang ano, trabaho. K kinailangan ko siyang matutunan para mag-survive. Um, kasi yun ang hinahanap ng industriya. So, kinailangan kong matutunan. It doesn't mean na it doesn't mean na parang napipili na lang akong gumawa ng romance movies. Kumbaga, natututo natutuhan ko na rin siyang mahalin. <laughs> wow, parang parang hugot line. Natutuhan ko na rin siyang mahalin. So ngayon, um, last year, uh, Viva gave me the opportunity to start my own company, subsidiary company under Viva Films, the name of which is Ninuno Media ni Nuno Media. So, sa kumpanyang ito, kumbaga, pwede ako mag-develop ng mga IPs, mga ano yun? intellectual properties na pwede kong... Uh, na, kumbaga, meron akong ownership doon. Dati kasi sa pelikula, parang pag gumawa ka ng pelikula, babayaran ka lang sa script, babayaran ka lang sa pagiging director, tapos yun na, the end. Dito, meron akong ownership dito sa mga ginagawa, dinedevelop namin intellectual property. Kaya pelikula man yan, or stage play or recording or even comics. So, inisip ko, um, dahil nagkaroon ako ng opportunity na gumawa ng ganito under my new company, bakit hindi ko balikan yung mga childhood, ano ko, fantasies or dream na gawin. So, kaya inisip ko, dito sa company na ito, ayun nga, uh, pipiliin kong gawin yung mga hindi ko nagawa kasi nagpapaka-practical tayo. Di ba? Kaya nga tayo napadpad sa romances, nagpapa, practical tayo. Pero kasi dumating na tayo dun sa point natin sa filmmaking career natin na it's time to pursue what we really want to do. Kasi nare-realize natin, maikli, yung buhay. Uh, although bata pa naman ako, pero ayaw ko nang mag-waste ng time doing the doing stuff out of practicality. I want to follow my heart this time. So before I proceed, let me show you this uh, audiovisual presentation. Kung ano ba tungkol ang company ko na Ninuno Media. Before film writer and director Jason Polak Samana became the filmmaker he is today, he used to be a culture worker in his home province of Pampanga. In spite of becoming a mainstream director, traces of his being a culture worker are found throughout most of his films. Starting this year, Laksamana's vision of creating entertainment that merges modern sensibilities with distinctly Filipino culture and heritage is strengthened and granted corporate support thanks to his partnership with Viva Communications. The offspring of this partnership is Ninulok Media. Been in the industry for four decades, churning out pop culture defining hits in several media. Viva is set to bring Ninuno Media and its vision of creating entertainment that Filipinos can proudly call their own to greater and global heights. Behold the upcoming projects of Ninuno Benduco. Anitu. Aswang Country. The sequel to the hit romantic movie Isanda Antula PARA kay Stella. Making local entertainment a source of national pride. Ninuno Media. Okay, so ayun, Ninuno Media. Um, nung nung kinonceptualize ko yung Ninuno Media, ang sabi ko sa mga boss ko, ang vision ng Ninuno Media ay gumawa ng Pinoy commercial entertainment. Pero dapat, yung commercial entertainment na to, may potential na maging source ng national pride nating mga Pilipino. So, ayaw kong tanggalin yung word na commercial dun eh. Kasi kung, may, kung kung nauunawaan niyo lang yung business side ng paggawa ng pelikula, sobrang hirap, sobrang hirap ano, kumita ng pelikula sa Pilipinas dahil sa piracy, dahil sa well sa pagiging developing country natin, so hindi lahat ng tao mayroong disposable income para gumastos para sa ganitong klaseng entertainment. So ayun, ang vision ng Ninuno Media ay gumawa ng Filipino commercial entertainment na at the same time maging source of national pride. So paano ba nating magagawang potential source of national pride yung mga ginagawa natin. pelikula or comics. Um, ang mission ng Ninuno Media to create and offer quality entertainment that Filipinos can proudly claim as an expression of their identity while leading the way in the production of exportable and globally competitive Filipino content. So, natatawa ako kasi napakataas ng, ano, ng ambition namin for Ninuno Media. Pero, we always, kailangan, kailangan natin mag-start somewhere, di ba? Pero ako, yun talaga yung higher goal ko. Not only for myself as a creator, as a filmmaker, as a producer, but also for Ninuno Media. Um, next slide, please. Okay, back muna tayo. Sorry. Um, kung, kung alam niyo yung mga iba kong pelikula, uh, ayan. Kung alam niyo yung iba kong pelikula, um, like for example ito, Mercury is Mine, uh babagwa too could be forgotten hindi ako yung director niyan pero ako yung writer uh, ang common element ng tatlong yan ay they, they are stories set in Pampanga which is my hometown kasi nga even before i became a filmmaker i was a culture worker in Pampanga ginagamit ko yung kaalaman ko sa mass communication para ma-promote yung Kapampangan culture especially language to the Kapampangan youth kasi um nung college kasi, nagkaroon ako ng parang eureka moment in the sense na nag-immersion ako sa isang parang community ng mga indigenous people at na-observe ko doon na yung native language nila hindi na pinapasa sa mga kabataan. So na-realize ko, parang ganito rin ang nangyayari sa, ano, sa hometown ko, which is Pampanga. So parang ever since then, parang I devoted myself to the advocacy of promoting Kapampangan culture, language, history, identity sa mga fellow Kapampangan ko na kabataan, especially sa city kasi doon sa city, doon mo makikita talaga yung parang gradual na pagkakalimot ng heritage at ng kultura. Ayun. So itong mga pelikulang lang ito, ah uh, marami, marami silang kapampangan dialogue, tapos yung stories nila talagang naka-anchor sa collective experience sa mga kapampangan. Like for example, yung Mercury is Mine, um, although ano rin siya, universal din siya for most Filipinos, yun yung fascination natin sa Western culture. Tapos yung Tukot to be Forgotten, halos parallel sila ng Mercury is Mine. Eh. Parang uh, it also talks about um, a kapampangan Uh, teenage kapampangan ano na lalaki played by Kalil Ramos na fascinated sa kultura nitong mga Tisoy kasi 'di ba yung Angeles City nagkaroon siya ng base Clark Air Base na maraming Amerikano so dumami yung mga Tisoy sa mga half American sa Pampanga so yung Tuku to be forgotten parang ayun din uh, tinatrack natin yung journey nitong Kalil Ramos sa uh, getting to know parang pagkukumpara niya ng kultura ng Kapampangan versus kultura ng mga Amerikano. Parang ganun. Next slide, please. Ayan. And my other films, hindi ko alam kung ganun ka-obvious, pero isang daang tula para kay Stella. For example, uh, it is set in Pampanga. Mount Arayat is a prominent visual icon sa background. Yung Just a Stranger, it might seem like just another affair movie, pero marami rin ako na-insert na kultura tsaka heritage sites like for example yung Pampanga train station na luma uh, and many more and the day after valentines ba diba? kung napanood niyo yan nasa Netflix yan uh, na isingit natin yung baybayin hindi hindi yung kapampangan pero Filipino culture in general na insert natin yung baybayin sa isang bittersweet romance diba? so ganoon na naging strategy ko parang gumagawa ako ng mga commercial films pero parang dinagawa ko, parang pinaproduct placement ko yung kulturang Pilipino para magkaroon ng representation yung Pilipinas o yung Kapampangan sa big screen, di ba? Parang feeling ko kasi mahalaga yun eh. Parang, sige mamaya, di-discuss ko. Next slide. Ayan, simulan natin sa kung bakit ako, nung lumalaki ako, parang hindi ako ganun ka Attached, attached sa kapampangan culture or even sa Filipino culture in general kasi I hated the subject Philippine history nung bata ako. Kasi, um, ewan ko, ang Philippine history kasi dun sa eskwelahan kung saan ako lumaki, elementary tsaka high school, it's all about memorizing dates and dropping names. Tapos parang hindi ma-connect kung anong bearing ng nang nangyari, nang nangyari noon sa present times tapos ang pagkakaturo pa ng Philippine history sa mga eskwela, hindi ko alam, hindi ko alam sa lahat ha, pero sa experience ko, napaka reductive in the sense na sisimulan kay Lapu-Lapu, tapos nasakop tayo ng Kastila, tapos binenta tayo sa US, tapos binomba tayo ng Japan, tapos EDSA, tapos here we are. So, ang ano niya, parang ang defeatist niya, defeatist parang it's a series of defeats, di ba? Except kay Magellan, except kay Lapu-Lapu. Parang after ni Lapu-Lapu, puro tayo subjugated people, natalo tayo ng Spain, natalo tayo ng Estados Unidos. Well, nanalo tayo sa Japan technically pero with the help of Americans. Tapos nan mukhang nanalo naman tayo sa EDSA, pero look at us now. So hindi ano, parang kung ang function ng pagtuturo ng kasaysayan sa kabataan ay pag uh, pagpapalakas ng pride sa ating mga ninuno o sa ating bansa, feeling ko, fail. Kasi hindi ako nagkaroon ng ganun dahil sa pagtuturo ng history sa eskwela. Next slide. Ayan, so, as a result, lumaki ako na merong lost or confused identity as a Filipino. Kasi hindi mo alam kung ano ba yung Pilipinas of okay fine Luzon, Visayas, Mindanao. Pero as a Filipino, ano ano ba ako? Paano ko ba titignan yung sarili ko as Austronesian speaking peoples, as halong native at uh, Spanish, Tsaka Chinese. Uh yung uh, marami pa nga sa atin lumaki tayo na iniisip natin galing tayo sa mga Aita, na there is nothing wrong with that except that it's false because iba silang tao. Di ba? So, napaka, napaka gulo ng konsepto ng pagiging Pilipino. Ganun ang naranasan ko uh, habang lumalaki. Tapos, manood ka ng pelikula, manood ka ng TV. Iba-iba rin ang konsepto ng mga tao sa pagiging Pilipino. Di ba? Next slide. Sorry, back muna. May nakalimutan ako. So yun nga, tapos every time na ino mo yung TV, hindi mo rin alam kung ano ba ang Pilipino. Uh, kapag ba meron kang halong Chinese, parang impure, ano ka na, impure Filipino, or kapag halimbawa meron kang halong Spanish or American, di ba? Ngayon, kung sabihin natin Pilipino rin yung mga yun, uh, paano naman yung mga indigenous people, yung mga Aita, yung mga ano ba yung mga bagobo, manobo, mga lumad. Tsaka bakit sila tinatawag na indigenous people? Hindi ba indigenous people ang mga kapampangan sa Pilipinas? Hindi ba indigenous people ang mga Cebuano, mga Tagalog? So labo-labo. Uh, I think hanggang ngayon, hindi pa rin settle or walang, walang consistent na narrative promoting what makes a Filipino. Next. um, lumaki ako sa panahon ng Nintendo. So, ang isang game na madalas ko nilalaro kasama ng kuya ko at mga pinsan ko ay Street Fighter 2. So, sa Street Fighter 2 or sa Street Fighter in general, aliw na aliw ako kasi ang daming representation ng iba't ibang bansa tsaka nationality. Merong mga fighters na Japanese, may mga fighters na American. Ayun, ma-identify mo dyan sa picture. Merong Excuse me, merong Japanese, merong Brazilian, merong taga-Hong Kong, merong sino ba, merong pang-Thai, 'di ba? Merong Russian, merong Chinese. So actually, yung lumalaki ako, iniisip, pinapantasya ko lagi, what if merong Pilipinong character sa Street Fighter? Ano kaya magiging itsura niya? Ano kaya magiging abilities niya? 'Di ba? So, isang example lang ang Street Fighter doon sa iniisip ko na Paano ba ini ng Pilipino or pino ng ibang bansa? Kasi ito, Japanese ang gumagawa ng Street Fighter, eh. 'di ba? Nilalagay ba nila ang Pilipinas sa mga ganitong parang international na ano na concepts? Madalas hindi. Kasi baka pati sila nalilito kung ano ba tayo, 'di ba? Hindi nila alam eh kung alba, mayroon silang isa Pilipinong character dito sa Street Fighter. Anong martial arts ang gagawin niya? Armis ba? Ano ang kulay ng balat niya? Kayo manggi ba? Di ba? Ano ang salita niya? Tagalog ba? Kapampangan ba? Bisaya ba? Di ba? So yun, parang simula sa Street Fighter 2, lagi na ako nagpapantasya. What if may Pinoy na Street Fighter? Or even sa iba, sa Mortal Kombat, what if merong Pinoy-inspired na Mortal Kombat character? And so on and so forth. Next. an example uh, Street Fighter ulit para sa mga hindi familiar sa Street Fighter na game. And for example, dun dun sa unang picture uh, si Dalsim, ano siya, taga India. Tapos ang abilities niya related sa yoga. Tapos yung parang location ng ng character niya, ayan makikita mo yung kultura, di ba? Merong Ganesha, yung god nila na elephant. Tapos maraming elephants, di ba? Tapos itong second picture sa Thailand naman ito. So makikita mo na merong mga landmarks na fine feature sa video games. And then yung third picture naman Brazil and fourth picture China. So gano din iniisip ko as a location kung merong Pinoy na character, ano kaya ang magiging location niya? Yung bang slums of Tondo, yung bang beaches kagaya sa Boracay or Zambales, or yung typical na neighborhood na downtown like you know your your standard ano downtown na Pilipinas na may sari-sari store, may simbahan sa gitna, o plaza, di ba? Next. Ayan, speaking of. Ako nung lumalaki ako, ganyan ang visual representation ng Pilipinas sa utak ko. Di ba? Di ba, tayo mga Pilipino madalas nating sabihin pag meron tayong napuntahan ng magandang lugar sa Pilipinas, anong sinasabi natin? Ang sinasabi natin, wow, parang hindi Pilipinas. Kasi sa atin, sa loob natin, alam natin na ang Pilipinas ganyan. Magulo, Marume. walang walang identity, di ba? Kung hindi ganyan ang perception niyo sa Pilipinas, good for you. Ang sinasabi ko lang, ako nung lumalaki ako, and in fact to some degree hanggang ngayon, ganyan ang unang lumalabas sa isipan ko kapag binabanggit ang Pilipinas as a location. So, hindi lang ako yung ganito sigurado. So, habang tumatanda, nare-realize ko na parang hindi tama. First of all, ayaw kong ganito ang maging representation ng Pilipinas. Di ba? It's, it doesn't bring you pride. It doesn't bring you... Uh, doesn't bring you as simple as happiness sa pagiging Pinoy, di ba? next. Tapos kapag manonood ka ng local TV tsaka movies, uh, hindi ko alam kung sinasadya ito or subconsciously, laging pinapakita na ang mga yung mga nakagis na natin as Filipino concepts, laging tinuturo na inferior siya sa banyaga, sa skin color, tignan mo yung mga artista natin, parang the more na meron kang halo na dugo, the more na mas glamorous ang ano ang treatment, di ba? Sa panalita na lang, di ba? Pag English speaking, automatic, mas nire-respeto. Pero kapag matatas kang magtagalog or magkapampangan or magbisaya, parang sasabihin ka pa na, wow, ang lalim, di ba? So, ayun, hanggang ngayon siguro ganyan na yung local shows natin tsaka ano, local TV shows tsaka movies, subconsciously, pinopromote nila na hindi maganda ang Pilipinas, mas maganda itong mga kung ano man ang nasa ibang bansa, Korea, Japan, USA, na to some degree, baka totoo, to baka naman totoo talaga na mas superior yung certain elements ng kultura ng mga bansang ito kasi syempre first world country sila ancient civilizations nila. Pero, ito ba ang tamang konsepto na itanim natin sa kamalayan ng mga kabataang Pilipino or sa mga Pilipino in general? Are we not teaching our kids to hate their own origins, to hate their own roots? Di ba? No wonder ang daming gusto umalis sa Pilipinas. No wonder ang daming parang gustong mag-abroad or sana daw pag na-reincarnate daw sila, hindi na daw sila maging Pilipino. It's because from how we teach our history, kung saan palagi tayong palo, uh, lagi tayong nasasakop, tapos ang surroundings natin, hindi natin masyadong binibigyan ng pagpapahalaga, yung, di ba, kung yung mga, yung architecture, ganun, Filipino architecture, uh, tapos yung local TV shows pa, tsaka movies. So, all these factors binobombard natin sa kamalayan ng mga batas or sa, or sa Pilipina, uh, mga Pilipino in general, ano nagiging resulta? We hate ourselves. We wish to be other. Uh, gusto natin, ang nationality natin maging iba. Kasi tayo mismo, ito ang pinopromote natin sa sarili natin. It's no longer fault, it's no longer the fault of the colonizers. Tayo-tayo na to. Tayo-tayo na ang nagda sa sarili natin. So, kaya ako binring up ang mga to kasi nung kinonceptualize ko yung ninuno media, yun ang sinabi kong gusto kong kalabanin or kontrahin. To teach Filipino, uh, the Filipino youth na may magandang aspects ng pagiging Filipino na baka hindi lamang natuturo or hindi na po-promote sa ating local media. So I hope through the products of Ninuno Media, makontra natin yun. Makaambag tayo sa pagkakontra nun. Kasi definitely, Ninuno Media cannot do it alone. Pero we want to add to the force na kumukontra sa ganun. Okay, so next slide please. In layman's terms, ang gustong gawin ng Ninuno Media ay gawing cool ang konsepto ng Pinoy through media. Ang inspirasyon ko dyan ay Korea at Japan. Kasi like for example, kung nanonood kayo ng mga anime, napakalakas ng pagpapromote ng kultura ng Hapon. Like for example, sa Samurai X, Samurai siya, that's very Japanese. Uh, yung Dragon Ball, although Chinese yung pinanggalingan ng konsepto ng Dragon Ball, Monkey King, uh, malalapit pa rin sa Japan kasi syempre inaaral nila yung Chinese culture, di ba? And Pokemon, something as kumbaga, yung Pokemon, kapag pinanood mo, hindi mo aasahan na promotor, ano siya, promoter siya ng Japanese culture. Pero napakadami niyang, ano, napakadami ng Japanese elements na hindi mo nare-realize na Japanese. Yung mga K-dramas, like for example, yung kinalakihan ko na Jewel in the Palace, uh, it promotes Korean culture very well. Pero ang pagkakapromote sa kultura ng mga bansang ito, in a cool way ano yung sabihin natin ng cool? Kumbaga, hindi masyadong ano, hindi in your face. Kumbaga, maganda pa rin yung kwento, maganda pa rin yung production values ng pelikula or ng anime. Tapos, naisisingit lang itong mga, mga cultural elements na na hindi mo namamalayan. Like for example, ilan ba sa inyo na nanonood ng Pokemon na aware na yung buntot ni Pikachu ay inspired sa depiction ng lightning sa mga ancient Japanese painting? Tapos kung titingnan mo yung mga bago yung mga ibang Pokemon, base sila sa mga tinatawag na yokai o yung parang mga ano nila, mga paranormal creatures nila sa Japan na base sa Japanese folklore. So, napakagandang vehicle ng teleserye, ng anime, ng cartoons, ng books, fiction in general sa pagpo ng kultura. Tayo ba, tayong mga creators ng Pinoy fiction, kaya teleserye man yan or pelikula, do we do this? Do we do this? Or parang ang pinopromote natin sa mga materials natin ay kultura ng ibang bansa? Next slide. Oh, for example, another, uh, more examples to so sa mga anime na kinalakihan ko. Kung nakapanood kayo ng Ghost Fighter, ayan, si, anong pangalan niya sa Pilipinas? Si Dennis. 'di ba, nag nagkakaroon siya ng wolf form na ang tawag ay ano uh, Kurama ang nai ang fox character na yon base yun sa Japanese culture makikita niyo siya sa iba't ibang anime sa Pokemon siya si Nine Tails sa Naruto andun din siya so 'di ba hindi tayo aware pero napakalakas ng connection sa Japanese culture nitong iba't ay, ano to ah, iba't ibang anime to hindi lang sila iisa So, ito yung naging parang ano ko, naging framework ko sa pagko ng comics. Next tayo. So, nung nagka-conceptualize ako ng comics, wala pa yung anito as a title or as a concept. Ang una kong munang inisip ay, kung gagawa man ako ng comics, set ko ba ang kwento sa modern Philippines or sa ancient Philippines? Ultimately, ang pinili ko inspired sa ancient Philippines yung location kasi ang ang ano ko doon, ang rational ko doon sa comics malaya akong gawin yung mga bagay na hindi ko nagagawa sa pelikula. Kasi ano yun eh, comics yan, dinodrawing, di ba? Pareho lang ang budget kung ang idodrawing ko ay Manila, modern Manila versus ancient Manila. So, dahil isang dekada na ako la, pipiliin ko na yung bagay na hindi ko nagagawa sa pelikula. So ultimately, ang pinili ko, ang setting ng kwento ko ay ancient Philippines. Di ba? Kasi hindi issue ang budget eh, di ba? Hindi ko kailangan magpalwal ng mag, uh, magpalwal ng pera na malaki para magreconstruct ng sinaunang bahay, di ba? Or kung halimbawa, meron akong eksena na kailangan ko ng 2,000 warriors na lahat sila merong kampilan. Lahat sila naka, ano, naka ancient armor. Meron daladalang ancient weapons. Kung sa pelikula yon mas, mataas, mas mataas na budget ang kailangan mo. Kasi sa pelikula, the more you stray from the present reality, the more budget you need. Kasi kailangan mong i-reconstruct. Pero sa comics, hindi. Malaya akong ano, mag-drawing ng kahit ano kahit outer space pa yan, malaya akong, malaya akong ano, uh, magconceptualize mag-conceptualize ng kwento sa ganyan. So ultimately, pinili ko, ancient. Next. Ang next na pinag-isipan ko naman, kung gagawa ako ng kwento at ang setting ay ancient Philippines, magiging historical or factual ba ako or fictional? Noong una, ang gusto kong kwento sana, historical or factual na tumating yung mga Kastila, tapos merong mga characters talaga na sina Raja Matanda, sina dula, sa, sa Pampanga, si Bambalito, and all these pre-colonial or early colonial ano, heroes. Pero kasi naisip ko, malilimit malilimitahan ako kapag tinili ko ang historical. Kumbaga, kailangan kong magpaka-accurate ng todo kung gagawa ako ng kwento na historical or factual na feeling ko makaka, makaka limit sa imagination ko. Tsaka kasi na ko na yung mga kinalakihan kong anime, they gave me a sense of wonder kasi fantasy sila. 'Di ba? Merong mga nagre-ray gun, merong mga drag, merong mga dragon, merong mga powers na hindi mo makikita sa totoong buhay which in the eyes of a child, yun ang nakaka -cool. So, hindi ko magagawa 'yan kung historical ano, kung history based yung ano ko yung kwento ko. So, I opted for fictional. Pero kahit fictional siya, kukuha ako ng maraming inspiration mula sa historical facts. Ganoon na naging ano, approach ko sa pagkukwento sa Anito. So, isa na rin tong paraan kasi, alam nilabas namin yung issue 1. Sigurado may mga critics na magsasabi na, ay, hindi naman ganyan dati. Ah, hindi naman ganyan dati. Pero it's fiction. <laughs> okay. Kasi, yun nga, kapag nagpaka-accurate kami, talagang u sisiya sa atin ng todo, yung bawat detalye, to the point na mawawala na yung fun na sa pag... Ma mawawala na yung fun na sa experience ng pagbabasa ng comics. ba? Diba? So, doon ako sa fictional. At least doon, magagawa ko kahit anong gusto ko. Pero ako, choice ko na magbase pa rin sa sinaunang kultura natin or sa kasaysayan natin dati. Next. Okay, ito naman. Isa rin pinag-isipa ko kung black and white ba ang gagawin ko or colored. Mas mura ang black and white. Mas mabilis ang production ng black and white. And yun nga, kapag binenta namin sa si merkado, definitely mas mura namin siyang mabibenta. Pero yung colored naman, oo, mas mahirap siyang gawin, mas matagal siyang gawin. Pero kasi, kung yung goal ko is to make, you know, the Pinoy identity or Pinoy culture cool, I think mahirap siyang gawin in black and white. Especially kids these days, they're very visual. Feeling ko, you have to show them na ang buhay noon or ang sinaunang kulturang Pinoy, ano pa rin siya, parang cool pa rin siya sa present times. And magagawa mo lang yun if you use color. Well, magagawa mo rin naman siya sa black and white. Sa case ng 13, for example. Pero kasi yung 13, uh, present time yung mundo niya. So kahit ipakita mo ng black and white yung kiyapo, meron ka ng stock image sa utak mo na kung paano talaga yung ng kiyapo, di ba? Pero kasi dito, uh, fictional yung mundo, fictional yung world tapos marami sa mga props or sa costume hindi ano eh, hindi familiar sa mga kabataang Pinoy. So kung black and white mo ipapakita, baka hindi ganoon kalakas yung impact. So kahit mas mahirap, color ang pinili ko. Next. Ang next naman na pinag-isipan ko, anong aspeto ng kulturang Pinoy ang fofokusan ko? So, ang unang gusto ko sana about babaylan. Kasi parang ang mga babaylan or mga katulo, ka, ano katalonan, katulunan, sila yung mga unang casualties ng pagkakasakop natin ng mga Kastila. Pero kasi yung, pre, yung trese, ano pala, mandirigmang babaylan pala yung karakter niya. Tapos si Amaya, yung teleserye sa si GMA, um, binukot siya pero parang nagtitrain siya to become a babaylan. So, hindi na muna babaylan ang pinili ko. Next. So ang pinili ko na lang, point of view ng isang Pinoy na parang inaaral pa lang yung kultura ng Pilipinas dati. So ang pinili ko maging bida, isang warrior na walang masyadong alam dun sa ancient spirituality ng mga Pinoy. Tsaka na-inspired din ako sa mga kinalakihan kong anime like Yu Yu Hakusho, Flame of Reca. Parang gusto ko ng hot-headed na bida na Along the way, ang character arc niya, magiging siyang mature, magiging siyang in touch with his spirituality. So at the end of the day, isang warrior ang pinili kong maging bida sa Anito. Next. Pero at the same time, kahit warrior yung bida ko, gusto ko rin kasi talagang itakel yung Anito. Anito kasi, uh, almost all the cultures of the ethno-linguistic groups in the Philippines had some form of ancestral ano, spirit worship. Na, yun nga, uh, yun kasi yung pinaka-magical eh. Nung, nung, binabasa ko yung mga books, uh, mga references, yun ang pinaka-nakita kong pwede kong gawa ng fantastic concept para makagawa ng isang manga or anime. So, hindi ko magagawa yun kung hindi babaylan yung character ko. So, ang ginawa ko na lang, yung warrior na bida ko, uh, basta meron siyang special properties na kailangan niyang matutunan kung paano makipag-connect sa mga anito uh, with the help of a babaylan and other friends. Kasi ang anito, feeling ko, ayan, it represents what we've lost as people. Parang it represents disconnection from our past. So yung bida ko, parang he is trying to connect with his past through the anito. Next. ayan, yung ginawa kong fantasy yung concept ng Anito. Parang dito kasi, sa comic book ko, uh, kapag isa kang babaylan or katulunan, tapos meron kang pag-aaring tao-tao or larawan, itong ano yan, yung mga parang wooden idols. Yung mga wooden idols na yan, they represent a certain ancestral spirit or even a diwata na kung ano ka, kung spiritual person ka or meron kang spiritual powers like a babaylan or a katulunan, pwede mong i-channel yung kakayahan, kaalaman at personality ng spirit na yon. Tapos maaangkin mo yung powers niya temporarily. So ganoon ang ginawa kong concept sa anito na fantasy. Next. Tapos, uh, ayan, sa issue to, sa ano to, sa second issue uh, para makuha yung mahiram yung power ng isang anito kailangan mong magmano eh magmano <laughs> tapos eh kung makikita niyo yung comic book page diyan nagmano yung warrior uh, nagmano yung bidang warrior sa isang spirit ng isang warrior tapos nahiram niya yung ano niya yung power niya ayan, ayan na siya ngayon yung nandito sa second page So yun, yun ang ano, yun ang main premise or concept ng ano ng anito. So yung bida ko na warrior ah uh, kailangan niyang kasi ano eh, ang setting ng kwento parang sinakop yung land ng warrior ng mga conquistador or mga conquerors. So itong warrior na to, kailangan niyang kolektahin ng certain special na anito or yung mga wooden idols. Kasi only by only by uh, harnessing the power of these special anito, doon niya matatalo yung mga conquistador next tapos since andami kasi'ng magagandang ano eh aspeto ng pre-colonial at early colonial ano culture ng Philippines nagsama na rin ako ng ibang mga characters para kasi kapag pag warrior lang baka masyadong boring sa iba so nagsali ako ng babaylan or katulunan na mag-showcase naman ng yun nga, yung spiritual aspect ng kultura natin dati. Next. Next. Nagsali ako ng karakter ng na mangkukulam na meron dugong aswang para naman ma ano ma-represent yung 'di ba? Very interested tayo lagi sa mga kwento ng mga aswang, mga wakwak, -wak, mga tiktik. So nagsali ako ng karakter na ganoon pero ginawa ko siyang bida para merong twist. So so far I think itong character na to ang pinaka ano pinaka sikat sa mga readers namin. Uh, they just find the the concept of her character cool kasi ano siya mangkukulam pero ano siya ginagamit niya yung kulam sa panggagamot. Tapos kahit na very noble yung character niya dinidiscriminate pa rin siya kasi meron siyang lahing aswang. So parang ang ganda ng combination ng character niya kaya patok siguro siya sa mga tao. Next And lastly, yung isang karakter ko, mistiso siya. Mistiso. So, naglagay ako ng karakter na ang point of view ay yung mga Pilipino na parang na-detach na talaga sa indigenous culture nila. So, ayan. Tapos, ang martial arts niya ay Arnis. Para meron tayong representation ng martial arts. Next. So, ang realization ko about the medium of comics, Ganon. Um, marami siyang ano, yung talagang walang limit sa, sa gusto mong mangyari. Hindi mo talaga magagawa sa teleserye unless malaki yung budget mo. Pero at the same time, medyo nakakalimit din kasi konti lang yung, ano, yung pages. So ang diretsahan agad yung kwento dapat. So yun ang pinaka-major. Uh, medyo skip ko na kasi medyo we're running out of time. Next. So ang future plans namin sa Anito, aside from talagang series yung gusto namin. Eight issues yung nakalatag ngayon. Um, gusto namin pasukin yung animation one of these days. Tapos, ang goal ko kasi talaga sa Anito, maging siyang ano, parang media franchise. Yung maging siyang video game one of these days. Maging siyang teleserye, pelikula. Kasi, ginamit ko talaga itong Anito as a vehicle to promote uh, the coolness of our pre-colonial and early colonial culture. So, Ayun. Uh, meron kaming ipap... Um, last year, nagpagawa ko ng parang 3D animation ng Anito. Kasi gusto ko lang ma-envision talaga na kung paano siya magmumuka as an anime. So, eto siya. Panoorin nyo. Featuring yung four characters. So, pasensya na walang sound ito. Pero... Yeah. Play please. <laughs> 갑자기 <shrug> 기억 apologies, maling file yung piniplay kasi jittery siya. So, pakiplay yung walang audio, please. Para makita nila ng mas maayos. Okay, so if you want to view the the video, ah, uh, sundan yung lang yung page namin sa Facebook. Search nyo lang anito. Ah, uh, mapapanon yun dun itong animated trailer na ginawa namin with music. Um, ayun. So yun ang story sa yun ang ano Yun ang story kung paano na conceptualize yung anito uh with my artist Ruel Enoya in behalf of Viva Books sana masuportahan nyo yung comic book namin out na yung first issue sa National Bookstore pwede nyo mahanap din sa National Bookstore ano sa ano yun sa page ng National Bookstore sa Shopee ayun Shopee Yun bali direct there are some ano lang mga questions lang mga mating okay. questions lang So yung una direct uh, kanina sabi mo ah you are planning the Anito na going going ano anime siya di ba the question dito is is there a possibility na maging film ang Anito? Yes, gaya na sabi natin, ang plano natin dito, media franchise. Yes. media franchise, it can be anything talaga. Di ba? Parang Pokemon, for example, it's a video game, uh, meron siyang anime, meron siyang movies, meron siyang theme parks, meron siyang merchandise. Ganun ang gusto kong gawin for Anito. I don't know how how feasible it is, pero ako, yun talaga yung gusto kong mangyari. Kung movie, hindi rin malayo. Either as an anime movie or live action movie na talaga magka-action artista na Pinoy. Kasi ano na, may connection sa tayo dun eh. So why not take advantage of it to promote Anito? Kung magiging film daw siya direct, any celebrity personalities na naiisip mo to portray the characters of Anito? Um, wala, wala, wala pa na naiisip sa ngayon pero dadaan tayo sa proseso ng pagka-casting talaga, auditions and all kasi we mm -hmm. want to cast the right actors for this kind of project. Wow. Exciting. Kasi kung sino man yung makakapasok na actor talaga, di ba? And yun sir, uh, direct, next question is what is the most challenging part in making graphic novel like Anita? Ang pinaka-challenge ay right now kasi yung artist ko isa lang si Ruel lang so talaga siya lahat gumagawa mm -hmm. line art to coloring to dialogue yung balloons so hindi ko na realize na feeling ko kailangan ko ng mas maraming tao para mapabilis yung production kasi imagine mo ang first issue namin almost 50 pages tapos ilang months ang kailangan antayin ng reader para masundan lang yung kwento di ba Yes. So right now, nakakailang months na ba tayo in between first issue tsaka second? Lalo na nag-pandemic. ba? Oo. So, ano siya? Matrabaho siya. Pero kasi, kapag matrabaho siya, para bumilis yung production, kailangan mong mag-hire ng mas maraming tao. Pag mag-hire ka ng mas maraming tao, kailangan mo ng mas maraming pera. <laughs> ba? Diba? So, yun ang challenge doon. Hindi pala siya ganun kadali porque comic siya versus kung pelikula. Mahira din siya. mag din siya at matrabaho. Pero push lang tayo. Next, direct, as a writer, how does it feel writing a fantasy graphic novel? And how can you encourage each reader to patronize our own works? Um, ano ang feeling ng pag, pagsusulat ng graphic novel or fantasy? Ako, na, nag-enjoy ako kasi, as I've said, for a decade, I was stuck with live action movies na magro-rotate lang sa comedy, drama, romance. Mm -hmm. So, the most fantastic thing that I can do is horror, di ba? Pero, ang gusto ko kasing gawin yung talagang fantasy na mabibigat, yung parang isasak mo yung mga tao sa world na yon Parang, di ba, the way mm -hmm. we are characterized by the world of Lord of the Rings or yung world ng Harry Potter. Mm -hmm. Gusto ko magkaroon ng Pilipino ng world na pwede nilang ma-experience or ma-enjoy, pero featuring yung elements of Filipino culture. Wala pa tayong masyadong ganun, especially sa kids ngayon, di ba? Uh, okay. kasi westernized tayo or Japanized, Koreanized. Tapos, ano yung follow-up question niya? Uh, how can you encourage each reader to patronize our own works? Um, sa totoo lang, ako yung tipo ng creator na ayaw kong sabihin na, ah, supportahan nyo to kasi Pilipino to. Mm -hmm. ang card na yon Ang pagiging Pilipino ay hindi hindi enough reason for a person to support something. Dadaanin yes, ko lang totally. quality ng gawa. Ganoon mo lang talaga ma -ano, ma may encourage yung mga tao. Kung quality ang gawa mo, people will come to support it. Yes, totoo -to. po. <laughs> Last question, Derek. uh Do you have in mind a group or a specific group of people you wanted to collaborate with in terms of visions of Ninuno Media that you have mentioned earlier? Marami. Um, especially yung creators na merong influence ng anime, merong influence ng, mm -hmm. I don't know, K-dramas or K-pop. Pero, kapag meron silang gagawin sa company ko, Ninuno Media, I want to orient them first na ayo kung ang pino-promote nyo yung kultura ng iba. Kumbaga, sige, unin natin ng influence ng Japanese, American, ano pa yun, Korean. Pero let us use those influences to promote our own. Ganun na magiging condition ko. ba? Diba? So kung nahilig ka sa sa Naruto, huwag kang gumawa ng ninja ninja sa Pilipinas. Kumanap ka ng concept, dama, dama. pwede mong gawin parang Naruto pero dapat ang i-promote mo Pinoy culture. Yes. Tama iyan. Sabi mo kanina, dapat na Pinoy, Pinoy cool na uh, yes. culture. Pinoy cool. Needs ganda dapat pakinggan ng Pinoy cool. Yan talaga bali ano pong message niyo sa mga mga aspiring comics maker, writer, graphic novel? No, Nakakatuwa. Parang parang wala akong karapatan na mag <laughs> ng message kasi kakatry ko lang din, di ba? Pero mm -hmm. siguro, ganun, ang, ganun din ang sasabihin ko. Parang think locally. Humanap kayo ng elements ng kultura natin na pwede nating gawan ng kwento, gawan ng fantasy, imbes na parang kokopyahin natin yung ibang bansa. Influence, yes. go. Pero kopya, wag. Hanap muna tayo ng ano. Tapa, natin yung sarili natin kultura. I'm sure meron tayong mga na pwedeng gawing cool para 'di ba nakakaambag tayo sa ano sa pride ng mga Pilipino sa sarili nila. Yes po. Kasi yes, po. kapag proud ang mga citizens ng isang bansa sa sarili nila, mas may silang umambag <laughs> para sa ikakaganda ng lipunan. Tama po. Sa ano 'di ba usually na sinasabi natin support local, diba? 'di ba? Hindi pwedeng wala. Tama. Maganda. So, yun, Rick. Last last time, promote po natin ang ang Anito. Ang Anito Comics. Support local kung maganda at saka pinapromote ang ano, ang local. <laughs> ano yun? Sorry. Tama, tama po. Promote, ano po, promote, uh, last, for the last time po, promote po natin ulit ang Anito Comics. Okay, Anito, um, follow us sa Facebook, uh, www.facebook.com slash Anito Comics. Ayun, nagpo-post kami ng updates doon at saka mga random trivia about our characters, about hmm. our world. Tapos, uh, yun, mabibili nyo ang first issue sa National Bookstore. Meron din sa National wow, Bookstore first issue copy kung gusto nyo mag-order on. Ayun lang. Yun. Maraming maraming salamat po, Direct Jason Laxamana, for sharing us your visions and at the same time yung mga uh, yung story behind the Nito and the Ninuno Media or the future plans of Ninuno Media. So, ayun guys. This marks the end of 2020 Philippine Readers and Writers Festival. So, don't forget to add to cart and check out. You have until tonight. Tonight. So, Tonight. So, to enjoy the sale on imported and local books. with up 20% off on www.nationalbookstore.com Shopee and Lazada. So, on behalf of National Bookstore, I want to thank all of you for watching and to Raffles Makati for helping make this event possible. Stay tuned for more virtual events for National Bookstore coming soon. Again, thank you very much for the recognition of and to our viewers, sa